Hard Vlog! And for today's vlog ay mag-unbox ulit tayo guys ng nabili nating item mula sa Shopee. At kasama natin tong dalawa nating alipores, si Kuya Inoa and Yawen. Sinama ko sila guys kasi ang inakala nila dito ay laruan. Which is hindi, dahil ito ay para sa ating monitor. Bumili tayo ng bracket para sa ating monitor. Dahil ayun nga, ang napagplanuhan ko dito guys ay gagawa ako ng semi studio para sa ating pagbablog, and at the same time para sa ating sa page natin na ginawa sa Facebook. So mag-upload tayo sa YouTube and sa Facebook. Kasi nga hindi tayo nakikilala masyado sa YouTube, kaya kailangan na rin natin magkaroon ng page sa Facebook. So tara guys, samahan nyo kami para buksan itong bracket ng monitor na inaakala nilang laruan. So, hindi malaki kasi nila yung gunting na malaki. Wala, laruan ito. Wala nyo ano to? Gamit ng baba. Magkano natin nabili ka? 100 pesos. 605. Nabili natin sa Shopee ng 605. 104. Yan, tulungan niyo ako. O, tignan niyo, laruan yata Ala, laruan! Ala, gitara yata. So yan, ito yung Oh. ayan siya guys. Yan. Rocket. Siyempre, kailangan muna natin bumili ng mga pangangailangan natin. Ayan guys. So, silipin natin ang laman. Wala, baka cartoon lang ito Tapos laruan pa lang laman. Yay! Ayan. Wow, wala. Sayang. Wala pa malulok. Sandali, baka mabasag. Wait lang, mamaya na. Ang laki pala na ito, Diyos mo yun. Wait lang ngayon. Sabi ko na, zero doon. Wow! Solid guys. Wala tulog. Alis na kayo dyan at istorbo kayo. Bye po na yan. Ayun guys, pinalakal na yung ating karton. Sa kanila yung karton, akin to. So ito na nga guys yung ating bracket na nabili sa Shopee. So maganda naman yung quality guys, makapal yung bakal. Yun. So bali ito yung kabitan ng monitor. Yan. Ito yung kakabit ng monitor guys Tapos ito yung kakabit dun sa table. Yan. Isa ko lang dun sa table yan. Tapos ito na-adjust. Pwede itaas, pwede ibaba. Yan. At saka ito, depende kung anong position ang gusto mo. Basta dito yung kakabit yung tubo.
papasok dito sa kasya higpitan. Then napiplit to guys. Itong angle na to. Ayan. Parang elbow mo dito. So tara guys, set up natin yung ating bracket. So ayan na nga guys, nikabit na natin ang ating bracket sa ating table at saka doon sa ating monitor. Yun nga lang guys, hindi ko na naipakita sa inyo kung paano ko siya kinabit. Yan. Bali, iniskastate ko na lang yung likod ng monitor ko guys dahil nga sira yung kabitan ng tornilyo. Pero dapat naka-screw yan. Yan. Ganyan lang siya guys. So, ayun lang guys. Thank you for watching and please don't forget to subscribe para sa susunod nating mga video.